Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Dito kami sa Osamis City mga tol. Sa may nirescue kami unit galing Laguna. Saka yung hindi pa nakapalo at saka subscribe, pag-hit naman yung notification bell para ma-notify naman tayo ni YouTube sa bawat nating ina-upload na bagong video mga tol. Tara na, samahan nyo akong gawin natin. Let's go! Hello mga tol, dito kami sa Osamis ngayon. At mag-i-scan tayo ng unit. Ngayon kailangan natin makita yung salpakanan. Yan si boss, oh. Kita Nel? Pulos, too much. Yan ay naagila pa. Dito kami sa dito kami sa Osamis City. Yahoo. Yan mga tol. At sinili pa na kasama natin 6HK1 ang makina nito. Rotary. Ngayon pag pinapainom saka siya andar pagka wala ang tagay, pero pag maubos na yung nilagay mong pangkati ayaw na talaga andar naman. Yun ang troubleshoot nito mga tol. Iscan muna tayo kung anong problema. Shout out pala dyan sa mga katropa natin. Yan, ngayon mga tol, tutulong tayo kung saan ba banda. Yan ito, makina mga tol, 6HK1 dashboard. Ito naman yung salpakan niya mga tol, oh. Yan, kung nakita nyo, yan, yung puti, tsaka ito. Tatlo ito mga tol, kasama. Tapos ito yung isa. Yan, kung nakita nyo, yan, oh. Yan. Ito, yan, sama yan. Pero ito ang gagamitin natin. Kung ito ang gamitin natin. Abli na dia sa Boyong ko ako na si boyong mo kamo ni si ko nagpudum na ko gana ni butang. Shout out diyan sa kono. Pare Osamis City. Osamis City naman. Yung taga Osamis pagpapagawa dito kami. Dito kami ngayon. Ayan lang maniwala kung saan tayo. Yan, oh. Six HK1 3 pin. Accelerator sensor output, camshaft abnormal, engine overheat, camshaft position acceleration abnormal, injector system 4, 5, 6, common harness injector harness circuit abnormal, fuel rail pressure sensor low input. Okay, generate tayo ng kuan mga tol ng report. Yan, maliwanag pa sa sikat ng araw yan mga tol. Ibabasa hatag paasi sa ilang. Magkuan. Bah, ayos boss. Boss. Yung
Picture niyo, picture. Hindi niya picture dadali. Sige basta. Sige, sige, sige. Para sa fuel system lang. Fuel system o electrical lang sa bayo. Yan o. Shout out dyan sa mga Nick-Lucky dyan sa Jeddah. Ano? Itong tanaw ng ano? Ay, yung sa kunin niyo parang battery ba? Yeah. Hindi na tagyo pag ignition. Wala pa. Wala po. Hindi ko lang siya. Okay na. Pwede sayang na ba? Tol. Dito si Osaka eh. Dati ko ito doon sa Mosin Lab. Ano ito? Yan, starting lang, opening pressure, wala siya, patay. Oh, wala nang malabas. Maayos pa yan. Oo, maayos yan. Grabe. Pangalawa na yang taste. Patay. Walang ayos. Ano? Ha? Ano yan, over pressure, binibigyan niya yung tamang pressure na mas over. Nandito na pagdating sa cranking, bakit walang lumalabas? Maayos pa yan. Practice muna. At least alam mo na wala talaga. Fire and daw. Yeah, wala talaga oh. Kala siguro na ito madali yung electronic. Madali yung electronic. Hindi maganda. Magbaon yung driver og drum. Palit ko lang fuel filter. Fuel filter po nila. Palit kayo sa bagong fuel filter. Fuel filter natin, magkano tayo ito, magkano tayo putok dito. Andar dito, yung rodo. Tapos may halong tubig. Oo, yun na lang. Full check. May ano, Ayun. palit, rodo. Dapat, dagat pa sila. Dapat yung tangki. Pagpata rin. Dapat yung tama. O yan. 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 O yan. Ito yung tatlo. Diba? O yan. Labas. O, good yan. Ayos. O yan. Wala. Okay. Yeah. Wala. Patay. Patay. Isa lang gumagana. Talaga hindi yan agap. Kita naman. Tingnan natin yan kung nag-stack up. Kasi kung hindi mo yan papalitan ng no, sila under naman siya kaso low power kasi kulang yung delivery sa crew. Sino?
Ah. Apat. Check ko na ulit. Mo ba rin? Wala na, patay na. Lista. Double check lang, double check. Malo, malo. Kita nila, double check. Patay. Nandiyan to ah. Ganyan. Ilaha. Fire. Isa lang gumagana. Lima ang ano. Ay, sila ka under yun. Ah? Lang 50 no. Oo, siya kaya 55. nag-order na pala itong pizza na mga sila doon na makuha. Tignan na lang. Oo. Sige. Oo, sige. Okay na, kulit ni. Tawag na. Sige. Kuha ka. Last. Ang kamay niya itong gagawin kamay. Ang kamay ito. Spray isa kung di pa barato ang nozzle, yan nipple, spray. So yan, spray out, spray na likod mo. Paano na siya po? No? Sabay pa pabaw, padaw na lang. Ikaw ito, iplasta sa tukong kasi nito. Wala, plasta na ito. Plasta na ito. Balkabi, sira. Gawas mo lang. Yan, kinabit niyang mga dalawang kumpare ko. Yung isang kumpare ko ano to eh. Malakas pang pumadyak. Patyak pa diyan. Yan o. Ito yung nakakalo, malakas pa yan. Ibrahim siya. Ayan mga tol, na-check na namin lahat ng injector, pati na-check na namin yan Yan. na-check namin yung Check partner. na yan. Ito, na-check na yan, na Okay walang po. buhok. Yun, ang ginawa namin kahapon pag troubleshoot mga tol, sa ganito, yun, lagyan ng pangkate, yung contact cleaner under siya, pero pag tatanggalin mo wala. Yung tiningnan namin to, kasi binunot pala to, yan kung nakita nyo. Ang layo niya sa timing kasi natapat na yung timing doon sa camshaft pati sa crankshaft. Ito wala. Kaya ni-review namin ulit kasi binunot pala to. Kaya nga hindi na-shoot yung timing na maayos. Kahit anong silip yan nilagyan na namin ng samin. Yan. Ano tol, may ilaw? Oh, may kompresor. May kompresor ba? Wala. Line ba? Wala. Yan wala. Update ko kayo mga tol pag mapaandar na natin to. Okay, so.
Doon tayo kuno ka may pre. Start. Okay na, start. Okay, doon balik. Fuel na ito. Kuha nga ibaylo ka na yan, Juan. Pumunril. Ranto nang dalaan dito. Dito? Dito nang dalaan dito. Ha? Lalo no? Dito? Ah, lalo. Tama.